So, unahan mo ni sila. Oh. Di ba, sig, makauna sila, Dito sa katungtunga ba? makauna sila pitch of tent. Uy, murag landong man. Daguman. Uy, kuata isa ka bar. Di bar sa nagtadaba. Kaya na, panawag pa na. Ang padulong may lisod ani kay Pungasunon. Masaka siya ba? Nakaabot kaya sila weekend family din. Taga Bukidnon man to sila no? Ano, Cindy O. Ang sunod target na to lang pa Bukidnon no? Ito Marilog. Wala yung anis Marilog no? Abot lang. Siguro. Doon na pa. Sa lantapan. Kalubihan Farm Villa and Cafe no? Layo pala po. Halfway patay kan pagsunod dito sa kanto. Okay.